maging mayaman o maging maganda? At bakit? Ladies and gentlemen, sa mundong mapanghusga kagaya nito, bilang isang LGBT member o bilang isang transgender, mas pipiliin ito pong maging maganda. Dahil ang mga tao po, nire-respeto lang po nila ang mga tao kapag maganda po ito. Yung yaman po, hindi ko po yan madadala pagtanda ko. O hindi ko po yan madadala sa hukay ko. Pero yung ganda, yung ganda at ganda ng kalooban na maipapamalas ko sa lahat ng tao, ayun po ay mananatili habang buhay. Dahil lagi po nating tatandaan, lahat po ng bagay dito sa mundo ay temporary. Subalit ang iiwan mong marka sa bawat puso ng tao na kabaitan at kabutihan ay mananatili habang buhay. Thank you so much, candidate number 6. Sen. Judge number 10 is a businesswoman from Las Palmas, Ms. Marisol. Good morning, ma'am. Hindi yung tanong ko sa'yo. If you face God in 1 minute, what is your 3 questions about him as a LGBT? Can you repeat the question? If you face God in 1 minute, what are those 3 questions that you have as an LGBTQI+ member of the community? Okay, ladies and gentlemen, the question that was given to me is, if I face God in three minutes, what should the three questions that I'm going to ask to him? Ladies and gentlemen, unang-una po itatanong sa kanya kung makakarap ko po ang ating Panginoon. Unang-una po, bakit po may mga bakla dito sa ating lipunang ginagalawan? At bakit po hindi kami lubusang natatanggap 100% dito sa ating lipunang ginagalawan? Yun nga lang po, dahil po kami po mismo mga bakla, kami po mismo naghihilahan pababa. Walang pagkakaintindihan, walang pagkakasama-sama at walang pagkakaisa. Pangalawa, bakit po nilikha ninyo ang tunay na kahirapan? Mga kaibigan, nadanas po natin ang pandemic. Nasaksihan ko po sa 2 mga mata ko kung paano nahirapan ang mas mahihirap na tao. At yun po ay isa sa kinabother ko po bilang isang LGBT. At pangatlo, bakit po kami nandito sa ating lipunan? Yun po ay ang ipahihwating sa inyong lahat na hindi lamang po kami isang bakla lamang. Kami po ay bakla na may magagawa dito sa ating lipunan. Maraming salamat po. Kung hihirangin ka ngayong gabi na ikaw ang butya na ikatlong lahi, paano mo ma-impluensyahan ang mga kabataan tungo sa pagbabago? Pardon this to have. Kung hihirangin ka ngayong butya na ikatlong lahi ngayong gabi, paano mo ma-impluensyahan ang mga kabataan tungo sa pagbabago? Okay, you know what, ladies and gentlemen, before I answer that particular question, let me just to extend my deepest gratitude to honorable panel of judges for choosing me one of the semifinalists for this final round. The question goes like this, kung mananalo daw po ako ngayong gabi, paano ko mai-influence ng kabataan para sa pagbabago? Tama po, ma'am? Yes, yes. Simply, as being a member of the LGBT community, I will use this kind of platform to educate the young generation to finish their study or education. Why? Because as a member of the LGBT community, we're suffering the discrimination and criticism. But as a father, as a trans father of the LGBT community, I believe I will teach to my son how to give respect to other people and to gain respect from other people. Dahil lagi po natin pagkakatandaan na ang respeto, hindi yan hinihingi, hindi yan nililimos. Kusa ho yan ibinibigay sa tao, karapat, dapat na respeto. Lagi po natin pagkakatandaan for those young children who are watching right now, always finish your education to become a better person in your future. Thank you and good evening. And
your judge will be judge number two. What's the number? I'm sorry. Number two. Number two. Judge number two is our very own Sangguniang Kabataan Chairman. Let's welcome Sir John Philip King Carpio. What's the number ba? Good morning. Dito nung ko, saan mo makakita ang iyong sarili sa susunod na limang taon? Pwede mo pa ulit ng question. Saan mo makikita ang iyong sarili sa susunod na limang taon? So, saan ko po ba makikita ang aking sarili sa loob ng limang taon? Sa susunod na limang taon. So, siguro makikita ko po ang aking sarili. Makikita ko po ang sarili na naabot ko na po ang tagumpay na aking hinahangad para po sa aking pamilya. Isa lamang po ang hinihiling ko at kaya po ako nagpupursige na lumaban ng lumaban para po sa aking nanay. Nanay po na hindi po nagsasawang sumuporta, magmahal at umintindi sa akin. Kaya po ako nandito dahil po sa aking nanay, dahil gusto ko pong ipakita sa kanya na ginagawa ko to para sa kanya. At kung nandito man po siya ngayon or kung hindi niya po ito mapapanood, alam ko po na may makakarating sa kanyang video. Isa lang po ang gusto kong sabihin na gusto lang kitang makita masaya. Yun lang. Masaya na ako. Thank you. Thank you so much. Will it be number? Judge number 9. Judge number 9. Judge number 9 is a businesswoman, Miss Jeneline Claudio Aguas. Hey, good morning. Good morning po. Happy question. As a member of LGBTQ plus community, if you found out that your partner is HIV positive, would you stay or leave? And why? Ladies and gentlemen, thank you for the wonderful question. The question is goes like this. If my partner is have HIV, mag-i-stay po ba ako or iwanan ko siya? Ladies and gentlemen, mag-i-stay po ako. Because my advocacy is to raise the HIV awareness. Because I believe, ladies and gentlemen, kung iiwan ko yung isang tao, eh sino po ang tutulong at tutulong sa kanya? Ladies and gentlemen, dahil partner ko po siya, tutulungan ko po siyang gumaling sa sakit na yan. Dahil mahal ko po ang taong yan. Hindi lang po dahil sa mahal ko, kundi gusto ko po siya maging healthy at gumaling sa sakit na yan. Dahil, ladies and gentlemen, kapag mahal mo ang isang tao, kahit may sakit man po ito, or mahirap man po ito, kahit ano pong sitwasyon nito sa buhay, tatagapin at tatagpin mo po ito ng buong buo dahil mahal mo siya. Thank you so much.